ayan hello so today we'll talk about bitcoin usd na uh, cryptocurrency mayroon na nagtanong sa atin no, kung ako ba nag bitcoin kine-check ang Bitcoin usually the my answer is um, not as as much as I do stocks and forex at times so bakit naman kasi uh, ang stocks kasi may basihan yung move nila eh, no uh, kaya naman kaya mo ipredict yung movement ng forex ng Bitcoin um, by looking at technical analysis, yung chart na tinatawag. No? Pero ang kagandaan kasi sa, sa stocks is, ang base yan for me, no? of course, this is debatable, is ang ating fundamentals. No? Yung income, yung sales, yung how good the company is. Si Forex, in a way, kaya mong may ma-predict, no? kasi may kita mo economy ng country um uh, whether the dollars would would be you know would weaken against the euro and all that no uh, British pound uh, in the the, the covid-19 yung brexit versus for example Japanese yen uh, dollars and all that be, uh, versus uh, the uh, Swiss mark uh, Swiss uh, francs, Swiss francs, de ba? So all those things, in a way, ay parang um, kaya mong predictable. Uh, siguro yung chance mo na maging 100% about it. Pero in a way, meron ka pa rin basehan, no? Ang Bitcoin kasi talaga, uh, for me, ha, maaring may mga experts siguro talaga dito. It can go up and down as it pleases. You know, uh, wala kang pagtitingnan dito kundi just the chart. Okay? So, paano ginagawa natin in order to uh, trade with Bitcoin? Ako talaga, sa totoo lang, in and out lang ako dito. Hindi ako masyado talaga nagtatagal. No? Uh, kasi nga, uh, wala naman tayong enough resources para mag-buy and, you know, and then sell later. No? Pero kung titignan mo dito, in a long Term. Meron din namang trend, no? Uh, usually the trend is, uh, in this case, no, we will see that the trend is moving up. How? no? Uh, as of, it uh, was of current scenario na to, eh, no? Uh, as of 237 GMT, tayo ay GMT plus 8, eh. so you will see $36,802 uh, down 0.83%, 84%, 0.84%. ah, uh, ito yan no yung red candle na yan uh, but if you will notice yung kanyang intermediate and long term may kita mo naman na talagang uptrend siya no ah uh, yung kanyang uh, candlestick ay nagsistay dun sa upper band of the Bollinger the Bollinger bands is on a widening path It started uh, this this time no uh, December 14, 2020 nagsimula na mag uptrend dahil na particular na date date na to 12, 16 uh, but all the um, crossover I should say happened there ang MACD na crossover na yan, di ba? 14, 15 and then also yung ating uh, ADX line showed some strength uh, during that time pero as of today currently may kita naman natin na uh, still long term uptrend pa rin siya the price is greater than the, the medium uh, term moving average yung ating uh, 200 day average is nasa 14,000 lang ang uh, intermediate 75 day is nasa 20,000 at ang ating uh, uh, 25 days ay nasa 28,000 diba, Ito yung gitna ng Bollinger Band. And siya nasa 36. So talagang confirm uptrend 'to no in a long term. Kung titingnan mo yung trend analysis niya no. Good volume, yes. Ito yung average lang niya no. Tapos taas ng volume niya. Pag titingnan mo yung RSI, 88 na. So medyo ano na siya no. Uh, oversold or uh, overbought or nearing overbought. So, ang susunod kasi dyan is pababa. Eh, nag-signal na kasi may red, red candle if you look at the MACD, still confirmed bullish, no? Ang um, MACD is above the signal line. Nasa above zero siya. Uh, it's been there for a long time already. A long time for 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 technical analysis, eh. Katulad nito, all, almost one month na siya na uh, nasa uptrend. If you will look at ADX, however, uh, ganun din naman, no? Yung, yung green, which is the the buyers, eh, nasa 44. At number the sellers which is 13. And the trend is still high at 56. Ang trend ito dapat, kung tutinan mo, para maging confirmed trend is 20 lang. But yung 20 na yun, nangyari yun, mga bandang uh, December 20-ish, December 14, December 15. Hanggang ngayon, mataas pa rin yung trend niya. Uh, so sa ngayon, uh, may kita mo na talagang confirmed bullish pa rin si Bitcoin. Uh, so, paano mo ngayon ma-check yung ganong, uh, paano mo ma-apply yung ganong analysis sa pagbili ng Bitcoin? So, after that, you will go to yung mga 2 minutes, 5 minutes interval and all that para makita mo at least uh, siguro an hour o oh, at kahit 30 minutes. Diba? Makita mo yung bawat isang candle niyan would be 30 minutes. No? Uh, 12, 12, 30, 1, 1, 30, 2, 2, 30. And Uh, may kita mo dito eh, um, based on this 68 ang kanyang RSI uh, hindi na katulad nung kanina na talaga may kita naman natin napaka laki nung uh, ang taas no at dito uh, hindi siya nasa upper band ng Bollinger, pababa na siya tapos dito rin ang, ang trend line is 22 trend pa rin naman, confirmed trend pero kung mapapansin nyo, pababa yung yung green, yung buyers outnumbering the sellers also but still it's only 37 versus less than 20 so i think na mag, nakikita mo na nagsas nagpapakita na siya ng sign ng uh, nagso-slow down na siya i wouldn't say weakness kasi nasa taas pa rin but nagso-slow down na siya kumbaga sa slope approaching maxima no nasa maximum maximum point RSI 67 MACD is still bullish um, but you will see that the MACD is slowly Uh, Hindi naman siya nag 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 uh, nagre-reverse pero yung uptrend niya is na-check nache na, you know, it's uh, currently slowing down. So future uh, prediction, uh, it will continue to to uh, correct and then weaken. Hindi present ko correct ha? it will continue to slow down and then probably weaken. Um kasi uh, masyadong mataas na yung kanyang uh, inaabot so, I, I'm sure it will weaken. Ngayon, makikita mo sa long-term look. Nakikita mo na uh, nasa dito sa taas ng Bollinger Band. It has already gone for a long time na on, a, on a widening phase. So, I'm sure dahil dyan sa uh, anong yan, uh, signal na yan of, a uh, of a slowdown. Hindi naman talaga um, reversal, no? Slowdown, it will now start to feel uh, the reversing of uh, of uh, bitcoin from bullish to more or less realistically uh, neutral uh, and then eventually kung talagang walang walang uh, fuel yan it will turn it will turn okay pero sa ngayon wala pa tayong nakikitang ganyan no tayo uh, this bullishness could go on for a long period of time So sa ngayon, uh, napaka-soon para sabihin mo nang re-reverse na. But uh, hindi ito nagtatagal ng ganito katagal. So I'm sure uh, it will probably, uh, it will, it will uh, eventually uh, reverse. Ayan. Yeah. So that's it for Bitcoin. Thank you for listening. Bye. If you have not subscribed to this channel, please do subscribe. And, um, you know, ring the notification bell for daily really content uh, about business, stock market, entrepreneurship. Marketing and all those stuff. Bye. Peace out.